Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan dito ang top 3 coins na under $10 na dapat daw po nating bantayan ngayong weekend. Kaya yan, bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Maliban po dito ay nais ko na rin pong magbigay babala na wala pong kahit anumang group chat ang Pinoy Crypto Trader. So yan, top 3 cryptocurrencies under $10 to watch this weekend. At ang unang-una po rito sa ating listahan dito ay walang iba kundi si Ton Coin or Ton. Ayan. At ayan po yung kanyang chart. Ton prediction is $5.35. Sabi rito ay furthermore, CoinCodex anticipates Ton to hit a new all-time high in May, reaching as high as $16.22 on May 30, 2024. Kaya ayan po ang dagdag na prediction dito ni CoinCodex kay Ton Coin, kung saan ay magkakaroon daw po ito ng panibagong all-time high niya ngayong buwan ng May, kung saan ay pagsapit po ng May 30, 2024 ay aakitin daw po niya ang mataas na presyong $16.22. Check po natin yung kanyang chart dito. Siya po ay naglalaro ngayon sa presyong 5.293. Kaya yan, nagkaroon po siya ng breakout dito sa ating trend resistance line na ito. At ngayon kung pag-aakyatin po niya ang $16 ay ang taas po niyan. Aabot po siya dito. Saan ba yan? $16. Ayan, lagay po natin dito. Ayan, ganyan po kataas yung $16 na price target dito ni CoinCodex. Ayan, 16.22. Nandito yan, mas mataas. Ayan, mga nandyan. Ayan, kumbaga ayan, aakyatin niya mula rito at pagsapit po ng May 30. Ayan, May 30, dito po yan. Ayan, mahihit niya ang presyong 16.22. Nasa 16.22 May 30, 2024 or $16. Sabihin na lang natin ay $16. Kaya kung nangyari po yan ay magagawa po niyang ayan, basagin yung mga resistance line natin dito. Basagin na rin niya yung kanyang napakahabang dating ascending channel pattern niya rito. Ayan po, ganyan po katindi ang prediction ni CoinCodex dito. Pero ayan, yung sunod naman po dito, pangalawa naman po natin dito ay syempre si Shiba Inu. Ayan, yung prediction naman po rito ng CoinCodex kay Shiba Inu ay sabi rito ay according to CoinCodex, SHIB could witness a rally over the next few days. The platform anticipates SHIB to hit 40 digits 7450 on May 30, 2024. Yan naman po yung inaasahan ni CoinCodex na aakyatin ni Shiba Inu pagsapit po ng May 30, 2024. 40 digits 7475. Kaya ayan, check naman po natin kay Shiba Inu. Ayan, 40 digits 7 naman. Ayan, taas. Ayan, dito naman po yan. Ayan, 40 digits 7450. Lagay po natin yan pagsapit po ng May 30. Kaya dito po yan. Kaya mula po sa kanyang kasalukuyang ginagalawang presyo ngayon ay aakyatin niya ang presyong ito 40 digits 7 pagsapit po ng May 20. Kaya ang taas. Yung sa atin dito ay yung ultimate target lamang natin dito ay ang 40 digits 4580. Pero ang taas po ng prediction dito ni CoinCodex. At ang pangatlo po rito ay si Dog with Hot. Ayan, ang prediction naman po ni CoinCodex dito ay WIF could surpass its March peak
and hit a new all-time high of $8.67 on May 30, 2024. Ayan, $8.67 naman po para kay Dog with Hat. Ayan, check natin. Ngayon ay naglalaro po siya sa presyong $2.84. At ayan, aakitin po niya yung presyong $8. 8.67 dito naman po yan. 8.67. Aakitin niya sa May 30. Ayan, dito. Kaya mula naman po sa kanyang presyo ngayon ay ganyan, aakitin po niya yan hanggang $8.6. Kaya ito po yung tatlong top 3 na tinuturing ni si Coin Codex po, kasi siya po yung may prediction sa mga ito. Tinuturing ni Coin Codex na tatlong mga coins na ayan, dapat nating tutukan ngayong weekend na ito. Ayan, mga under $10 yung kanilang presyo. Ayan po ulit si Ton Coin, si Shiba Inu at saka si Dog with Hat. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag dito. Kung inyo po itong nagustuhan, ay pag-click lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pag-click na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.